What's up guys? Welcome to another video tutorial in Java. So, sensya na, matagal naman akong di nag-upload. So, yun ang namin kasing ginagawa na naman, of course, lagi naman. So, in this tutorial guys, napag-usapan natin sa last tutorial is about arrays. So, ito naman, this is about, excuse me, about 2D arrays. So, again, kung meron kayong alam sa C or this arrays actually guys is a type of data structure. So I'm just assuming na kung may alam kayo sa other programming languages, baka alam niyo na to. So example is C language. So kung may idea na kayo about 2D arrays, so okay. Pero sa mga beginners diyan, okay, let's do this. So again, I'll do this with a comparison in arrays para mas madali, para mas kumbaga, for an example, kumbaga at least may idea na kayo sa arrays kasi yun nga, I've discussed na arrays. So I hope na natutunan niyo yun ay napanood niyo. So example, again, bago tayo magsimula, integer ang natin example, in other data types, working pa rin siya, kumbaga mag-work pa rin siya. So let's declare muna an array, hindi 2D array. So, ano nga pala muna ang 2D arrays? It means na two-dimensional. So, from the word itself, two-dimensional, meron siyang row at saka column. Yun na yun, two-dimensional. Alam niyo ba guys, yung two-dimensional? Yung parang, example ng two-dimensional game, Super Mario, ganun. Yung two-dimensional, basta ganun guys, yung parang may row at saka column lang siya. And Flappy Bird, for example. So, I'll explain kung gaano ka-importante rin ang 2D arrays. So, let's declare an array muna, hindi 2D array. So, for example, integer array, mali, in Java, ganito, integer array is equal to new int, ganyan. Then, you type the specific size kung ilan. Then, alam niyo na yung itsura niyan, di ba? Yung mga index size, ganun, ganun, ganun. So, in 2D arrays, guys, as I've said, meron tayong tinatawag na row at saka column. Alam niyo ba ang row at saka column? So, yung row, yung parang pahiga, kumbaga, saka yung column, yung naka-stand or pataas, gano'n. So, yun. In 2D arrays, eto, isa lang, ang inano natin nito is yung pag ganyan lang, di ba? Yung pag ganyan. In 2D arrays, so, in 2D arrays, lalagay lang tayo ng extra ganyan, at saka ganyan. Okay. So, for example, lagay tayo ng 6 dito. Ba't ako naglagay ng 6? It doesn't matter. So, I'll explain this. So, for example, once na gumawa ka ng ganitong arrays, nag-declare ka ng 2D array, ang ibig sabihin lang naman nito is integer array. So, the name of your array, so, excuse doon sa maingay na sound, the name of your 2D array is array. Pareho lang naman sa yung array lang talaga yung ano. So, pareho lang naman siya. Ang pinagkaiba lang is nagdagdag tayo ng ganito. Para saan? Para specify natin yung row at saka column. So, eto na integer array is equal to new int. So, we're declaring an object type of So, yun. Then, eto, sa unang, ang tawag dito guys, anong tawag dito? Sa unang bracket, at sa unang bracket, kung ilan ang ilagay nyo dyan, for example, naglagay kayo ng 5, you'll imagine nyo na meron kayong 5 rows. So, dito is the rows. Okay? Tandaan nyo yan, rows. So, dito naman is the columns. Kung ilan ilagay nyo dyan, for example, 10, ganyan, 5, ganyan. So, you'll imagine, alam nyo ba guys, ang matrix? So, mag-imagine kayo ng matrix na 5 by 5 or kung maglagay kayo dyan ng 7, di 5 by 7 siya. Meaning, 5 rows with 7 ang columns niya. Guess nyo ba? So, don't worry, ito, may illustration ako dito. So, ito. So, ilan ba to guys? This is 3 by 1, 3 by 5. So, gawin natin itong 3 by 5. Ganyan. So, once naglagay kang 3, as I've said, this is the rows. Expect mo na, for example, naglagay kang 3, so we will expect na meron kang 3 rows. 1, 2, 3. 3 rows. Then, naglagay ka naman dito ng 5 sa columns. So, you'll expect 1, 2, 3, 4, 5. You'll expect 5 rows.
So, ganon. So, I'll explain, ganun lang naman. What if kung sabihin natin naglagay ako dito ng 4, or sabihin natin na yes, 4 or 5, anything ganyan. So, you'll expect additional 2 rows again. Meron ka ng 1, 2, 3, 4, 5 na rows. Ganun lang naman. Depende yan kung ilan ang gusto. Depende sa purpose nyo. Pero in this tutorial, ito, I made an example na 3 by 5. 3 rows with 5 columns. So, ganun guys. So, yun na yun. So, ang ingay nun. So, eto, as I've said, meron na kayong knowledge, okay, basic na understanding about arrays. Alam niyo na kung ano to na 0, 1, 2, 3, 4 or 0, 1, 2. So, basically, there, ano siya, these are what we call the indexes. So, again, indexes are, kumbaga, para anong purpose niya, kumbaga, in a specific location. For example, etong number 3 na to. So, in a 2D array, gusto natin i-print or kunin ang value or i-print nga natin ang value na to. So, paano natin makukuha yan, number 3 niya? So, we will be using the indexes. So, etong indexes niya. So, later, I'll teach you guys how to print. So, anuin ko muna is how to kung yun nga, yung paano ma-access yung specific location, kung paano palitan, gano'n lang. So, may mga complicated things pa rin kasi. So, I'll record it to another video kasi hahaba to. So, yun. Yun na. Alam niyo na kung ano ibig sabihin ng basic array side side. Kung ano man ilagay niyo dito, this is the row and the column. So, kung naglagay kayo for example na 6, then dito, then you expect ang 6 rows, then 10 columns. So, ilan dito? This is 3 by 5. So, ganon. So, what if naman kung ito, this is another tricky part. So, what if kung gusto nyo na initialize agad? So, gaya nun sa single, hindi naman tayo, don't call it single, sa array line, di ba, you do it like this, then, ganyan, then 1, 2, 3, 4, 5, ganyan, 5. So, ina-assume mo na this is location or index 0, 1, 2, 3, 4, and so on. So, in 2D arrays, in 2-dimensional arrays, you can do this, guys. So, nag-error siya kasi mali. So, once na linagay mo kasing ganitong dalawa, alam na ng IDE na, 2D array to. So, if you want to initialize a 2D array, guys, the best way para sa akin is ganito na lang. So, ganito. So, you just open and closing curly braces, then semicolon, then ganito kayo. Then, kung as I've said, ini-initialize na natin. So, we are already imagining kung ilan ba ang gusto nating rows and columns. So, kumbaga, ang gawin nyo is i-groupings na ganyan. So, for example, this is a 3 by 5. So, ilagay na natin yung value. Kumbaga, i-groupings niya. We have 3 columns and 5 rows. So, I mean 3 rows and 5 columns. So, ano ako dun na. So, 4, 1, 3, 7, 9. So, tanan nyo guys, ang row ganyan, ang column is row, ang eto, ganyan, yung pahiga, then ang column is yung stand, ganon. So, 4, 1, 3, 7, 9. So, yun. Ang gawin nyo is, imagine nyo na kung paano maging itsura niya. Then, and use the, the curly braces as, kumbaga, groupings nyo. So, 4, 1, 3, 7, 9. Then, kung comma, if meron pa kayong kasunod, then, ganyan. So, ano nga yun? 4, 1, 3, 7, 9, 6, 5, 8, 11, 2. So, 6, 5, 8, 11, 2. So, naisip niyo na ba, guys, kung anong meaning ko nito? So, at least ito, once you initialize, at least arrange siya. Parang ang itsura niya is parang ganito na nasa drawing. Kasi when you declare an empty 2D array, kung for example, kanina nag-declare tayo ng empty 2D array
na hindi tayo nag-initialize. For example, walang laman. So, you can imagine it guys as ganito ang itsura niya. Pero, isipin nyo, walang laman. Itong mga 41379, walang laman nga. Empty. So, ganyan lang. Indexes lang ang nakadrawing din. Walang laman yung mga boxes. So, ganun lang naman. So, ito, teach yung the best way to initialize para at least, kumaga, efficient and mas madaling intindihan in terms of reading the code. So, 12, 14, 17, 12, 14, 17, 20, 0. 12, 14, 17, 20, 0. So, ganyan. Ganun lang naman kasimple. So, at least ganyan, na-arrange na, parang ang itsura niya na is parang ganito. So, parang you can think of it kung, kung for example, gusto mong i-print out to. So, yun. So, yun. So, kung pwede nyo naman gawin na ganito, na ganyan. Then, igaganito nyo siya. Then, tapos kumbaga didikit-dikit. As I've said, kung gagawin yung ganito, nakakalito siya, di ba? Parang nakakalito. Kasi, ang itsura niya, ganyan, hindi naman, kumbaga, habig dito. Kasi this is the actual, kumbaga, you can imagine a 2D array ng itsura niya is ganito para mas lalo mo maintindihan. So, eto, medyo malayo kasi to. So, yun, the best way is yung ganito. Ganyan. So, 413. So, at least para hawig siya doon sa actual niyang itsura ng 2D array. So, yun. I'm done with that. So, eto naman, this is another tricky part. Ito. So, what if, kung gusto, for example, a simple, ito sa mga pinaka-importante, what if, as I've said, what if kung gusto natin i-print tong number 3 sa screen? So, as I've said, in arrays, in 2D arrays, we are using the indexes. So, pareho din ito. Pero, ang pinagkaiba is, we are going to use the row and the column indexes. So, ganito. Pay attention, guys. So, for example, gusto kong i-print nga tong 3. So, we say na system.out.println. Diba, for example, in single, hindi mo talaga single, yung isang line lang ng array. So, we say, for example, ganyan, then a specific location, for example, index 3, ganyan. Diba? Sa, what do you call that? Sa, yun nga, yung hindi two-dimensional array. So, in two-dimensional array, we use the row and the column indexes. So, array, ganyan, then, ganyan. So, dadagdag lang kayo ng another, what do you call this, braces. So, paano natin mapiprint ang 3 na to? Tandaan nyo guys, the first, what do you call this, the first braces is for, ang purpose niyan is for the rows. Pareho rin pag nag-declare ka ng 2D array. So, as I've said, kung ilang ilagay mo sa unang, yun rin yung expected mong rows. And yung sa pangalawa, yung columns. Kung ilan naman ilagay mo dyan. For example, 5, yun yung expect 5 columns. So, ganito, sa pagpa-print, you can look, tingin kayo dito sa paint, sa ginawa kong So, kung iisipin nyo, asan ba yung number 3? So, eto yung 3. So, he is in row 0. Row 0, nasa row 0 siya, and column 2. Diba? So, ang ilalagay natin is row 0, then column 2. Ganyan. Parang nagta-target ka lang. May tina-target ka lang. So, again, ito yung gusto natin i-locate. Asan ba siya? Nasa row 0 siya. Row 0. Ayun o, row 0. Nasa row 0 siya. Nasa row 0. Row 0. Ayun o, 3. Then, nasa column 2. Which is ito. So, ganun na naman guys kasimple. So, ayun yung maniwala sa akin. Print natin. So, print natin, run. Ang tagal. So, ganun lang naman guys kasimple. So,
since alam nila yon basic, para applicable na rin yon kahit, so, what I mean is, kahit, ganun lang naman ang concept eh. So, titingnan mo lang sa row, then sa column, kung di ba 3? So, kung hindi ka naniniwala sa akin, palitan natin ito ng 35, then, pag hindi, 35. So, yun. So, palit natin yan. So, another exercise, so, another example, what if etong 0? Etong 0 na to, gusto natin i-print. So, pang ilang row ba siya? Ilang row? 0, 1, 2. Pang row 2. Pang ilang column? 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4. So, ano siya? 2, 4. So, ilalagay mo dito is 2 kasi this is, as I've said, this is for the purpose for rows. Kumbaga, accessing rows sa 2D arrays. Then, this is the column. So, yeah, as I've said, column is, ito yung column niya sa 0 na to. So, yun. So, once ma-print natin, 2, 4, 0. Kung ayaw nyo maniwala, palitan natin yan ng 100. Diba? 100 siya. So, ganun lang naman guys, kasimple. So, yun. One last try kung medyo nalilito pa kayo. If nalilito pa kayo, so, actually, kahit ako rin noon, first time kong mag-aral nito ng, especially 2D arrays, nalilito rin ako na, ano ba yun nangyari? Parang nakakalito nga. So, one last try. So, if di nyo guys masyadong naiintindihan, kung nalilito pa kayo, just kumbaga, i-back nyo lang yung video. Kumbaga, i-ano na lang yung part na explain ko to na nag-exercise tayo sa pag-locate. So, for example, eto naman na, etong 4. Etong 4. I-print natin yan. Paano ba? So, simple lang naman. Anong row siya? Anong row? 0. Anong column? 0 rin. So, you just have to type or write 0, 0. So, once we print it out, it's 4. Kung ayaw nyo maniwala, gawin natin yung 48. Diba? It's 48. So, as I said, ganun lang naman kasimple. So, one last try. Para kasing, ang alam ko sa baga kasi sa inyo is, kumbaga, parang mas nahasa kung ulit-ulit. So, one last try. Last na talaga to. So, etong 12. Etong 12. So, pang ilang row ba siya? 2. Tama. Ilang column? 0. So, 2, 0. So, lagay mo lang dito is 2. As I've said, nalagay mo dito because this is for the, itong part na to is for the rows and ito naman is for the column. So, 0 na yan. Bakit ko pa babaguhin? So, it's 12. Palitan natin to ng 152 para kung makita nyo, di ba 152 siya? So, ganun lang naman guys, kasimple. Ganun lang naman kasimple. So, I recommend na practice kayo nung ganun para at least masanay kayo. Yun. Practice niyo yung pag-locate. Kahit tingnan nyo lang itong ginawa kong demonstration. So, sensya na kung medyo magulo. So, pero at least, hindi naman kailangan kasing super So, at least alam niyo kung how it works. Yes. So, one last thing is, what if, pareho lang naman, what if kung gusto natin, for example, etong value ng 0, palitan natin for example, 500, ganun. So, you just have to type na, parang dati lang sa unang array, sa one line array. So, you just have to type, so, ganyan ulit. So, pang ilan ba siya? Again, ulitin ko, pang ilan ba siya? Pang ilan? Ano bang yung location niya? The indexes. So, row 2, kasi nasa row 2, ito yung 2. Then, column 0, 1, 2, 3, 4. So, it's 2, 4. 2, kasi 2, and 4. So, ganun lang naman. So, you just have to type 2, 4. So, for example, palitan natin ng, for example, 500, ganyan. So, ganun lang naman guys, parang
this is actually an assignment statement. So, ang nangyari lang naman dito is, um, in the array 2, 4 location, the index array or 2D array na nasa location or index 2, 4 is papalitan niya ng value of 500. So, once we print it out, kung gusto niyo ng evidence na, oh, napalitan nga. So, copy ko na lang to. Ganyan. So, pag print, natin to. Comment out natin. So, pag print, di ba? 500. Dito, 0 yan. Di ba? So, kasi dahil dito, napalitan ito. So, pareho lang naman. Same concept lang yung pag-locate, yung sinasabi natin kanina. Parang nangyayari lang naman dito, again, ulitin ko is, our 2D array, variable named na array of location or index 2, 4, row 2, then column 4, papalitan nyo ng value ng 500. Then, print natin, which is 500 nga. So, ganun lang naman guys, ganun lang naman. May nakalimutan ba ako? So, wala na. So, in the next tutorial, I'll teach you kung paano natin i-print lahat ng yan in a form na ganito. Parang ganitong itsura. So, I'll teach you. So, medyo mahaba kasi yun. We'll be using some code. Pero, don't worry. Alam niyo na yan. Parang gagamit lang naman tayo ng for loop. Ganun lang naman. For loop na lang naman. Pero kung gusto niyo agad malaman, then there's the internet. So, I hope na panoorin niyo pa rin yung explain kung ganito. So, in the next tutorial naman kasi medyo mahaba na. So, yun na naman guys. So, pag may kulang na lang ako, ipahabol ko na lang sa next tutorial. So, ganun na naman guys kasimple. I hope na naintindihan niyo. So, again, kung nagtataka kayo, para saan nga ba ang itong 2D arrays? Actually, sa mga 2D arrays, helpful siya. I mean, importante ang matutunan nyo ang 2D arrays, especially if you're thinking na gusto mo maging game developer. Yes, in Java, naka-experience na kasi ako ng game developing. You can search a YouTuber named Code and More. So, I pinanood ko yung mga tutorials na. So, naka-encounter ako doon ng about 2D arrays. Yes, 2D arrays. 2D arrays. More on 2D arrays kasi yung tutorial niya is developing an example of a 2D game na parang gano'n with entities, gano'n. So, 2D array siya. So, dun ko na-realize na importante nga pala. So, yun. 2D arrays, for example, ng 2D array games na mga gusto nyo gawin. For example nga is Mario, Flappy Bird, chess. Yes, chess, checkers, mga 2D, two-dimensional So, yun lang naman guys. Thank you for watching this tutorial. I hope na may natutunan kayo, lalo na dun sa pag-locate. So, thank you guys for watching this tutorial. So, thanks. Thank you sa mga new subscribers. Thanks.